Ang sabi ko kanina, nililinis ka sa spiritual, meron kayong medyo mahabang bakwa pero hindi naman ito gano'ng kahaba. Kaya tinanong kita, meron ba kayong ganong bakwan? Sumagot ka, oo. Kaso, yung bakwan nito, parang ang forma, paganyan. Ay, sa tabiho ng ano ko yung pintuan. O, ganyan. Tapos ikaw, nakaupo, ginanong ka niya. Kaya yung katawan mo laging masakit. Masakit na. Oo. Di ba, paulit-ulit ka na sumasakit ng ganyan? O, paano ko nalaman na may bangko ka mahaba? Eh, kahawak ko lang sa paa mo. Pinasok ng Diyos. Sinabi niya sa isip ko na mayroong doong bangkuhan na patotoo na ito may bangkuhan. Pangalawa, may humawak sa'yo. Eh, bakit alam ko na may bangkuhan na ito? Na nakaganyan, ganito. Pero sinabi ko nga lang, hindi naman ito masyado mahaba. Ito'y katamtaman na. Tama na ba yung sinabi ko, di ba? May nasagi kang elemento. Kaya lagi, ang sakit ng katawan mo. Pero ito, i-alignment natin para mabilisin natin. Nilinis na rin ano. Pinapawisan ka na, di ba? Yan ang sabihin mo. Teka sa akin, te? Rebesiya sa Rebesiya. Relax lang, te. Yan lang. Rebesiya San Vicente. Vicente. Rebesiya San Vicente. Ilan pa siya siya po Hindi, huwag ganyan pa. Hindi pa. Hindi, mas malaki. Sige pa, todo mo. Sige pa. Pawis. Oh, pinagpawisan si ate, oh, natanggal yung sakit niya. Sobrang mapawis po yun. Hindi, yung pawis niya malagkit kaysa ngayon. Ibig sabihin, natanggal na yung nagano sa kanya. Lalaki yan, hindi ko alam kung bakit siya nawakan, siguro naiinis sa kanya. Masamang kasi laki lang ng mga tao yon, pero spirit elemento siya. Kaya ko nga nalaman na mayroong bangkuhan na pag ganun eh. Kaya tinatanong ko, kung meron kayong bangkuhan na pag ganun, sabi niya meron. Pero hindi naman ito masyado mahaba, katamtaman lang. Mga sinaunang tao yan na sinumpa. Na lumalaban sa Diyos at hindi marunong tumawag sa Panginoon Kristo. Nanggugulo sila. Kasi yung mga tao, naiibig sila. Kasi sila malaya. Yung panahon nila, puro hirap at hinagpis. Nakikita nila masayang tao. Ayun nga lang, ay natataglan kasi minsan nabababaw sa pananampalataya. Pagdarasan ng espiritu nyo. Pero okay lang yung tao na kayo. Higat eh. Baba mo yung paa mo, huwag kang lilipad. Yan. Baba mo pa. Hindi, higa mo yung kata mo sa tudot. Huwag gangan mo lang. Gangan mo pati. Hindi ganyan, yung normal lang. Huwag mong pigilan yung hangin mo. Yan. Sumandal ka, huwag mong ginala. Yan. Yan. Hindi, huwag mong galawin. Relax mo lang, te. Relax lang. Relax lang. Okay. Tayo. Namamaga ito eh. Kailangan maggalaw ito. Kapunong tayo na. Sandal pa. Hindi ganyan eh. Mas magang lang, i-relax mo lang sa sarili mo. I-relax lang. Natural lang. Para ka lang nakipag-usap sa tao, tapos sumandal ka lang. Huwag, hindi ganyan sandal. Ako lang. Okay. Hindi na mayos. Hindi ba? Matigas ang katawan ni ate. Ayaw relax eh. Mabilis sana yan. 3 minutes lang makukuha natin. I-relax mo. Ano paramdam mo? Nawala yung sakit ko dito sa... Nawala na yung sakit mo dyan. Sa balak. Nawala na. Pero kulang pa eh. Matigas katawan ni ate. Balancer tayo. Dito natin kunin sa kabila. Higa ka dito patagin. Relax din lang siya. Relax lang. Easy lang kayo dyan. Tayo lang naman tayong pasyente. May nauna tayong pasyente. Relax lang. Para makuha natin ito at makauwi na kayo ng mga lumalang happy, malayo pang biyahe. Select lang. Ganito to. Yan. Tapos ito. Tapos ito. Yan.
Tapos, gana mo lang katawan mo, huwag mong tigasan. Yan, gumalaw, di ba? Kabila. Straight ng pati. Tanda. Yun, di ba? Hinga na malayan. Upo. Tingnan natin. Tayo mo muna. Hindi mo na kayo tubig. Wala na yung elemento eh. Sabi mo sa kanya, kaya magalit sa akin kung mahingi ako. Nabibigyan na siguro ako. Binibisto kayo sa akin ng kapatid na sila mas matanda. Ikaw siya. Siya po. Binibisto ka ng bunsong mga kapatid, mahingi daw kayo. Nagagalit Nabibigyan siya. ko talaga. Ngayon ang gano'n nyo. Ano pa ramdam? Wala na yung sakit. Yan pa pero. Kasi hindi nga natin maggalaw doon, kaya relax mo eh. Last na lang, balik ka doon sa dati position. Huwag niyong tigasan te. Mali. Huwag niyong tigasan maiging katawan nyo. Relax lang. Hindi pa natin ito nakuha kanina kasi sinasakay yung leg mo. Hayaan mo lang. Para ka lang humiga. Leg lang. Sige pa. Yan. Ganga mo pa. Todo mo. Kabila. Hinga naman natin. Wag. Ako lang. Hinga naman natin. Hinga. Labas sa ilong. Sa bibig. Ayan. Okay. Last lecture. Yes. Kabila. Oh, lumambot na. Ano paramdam? Hello. Nawala na. Salamat sa Diyos. 6 minutes lang. Salamat. Ano paramdam, te? Umalis na ako. Ano paramdam, te? Naalis po yung nakirot ko sa likod. Nawala na. Ilang years mo na sakit yan? Matagal na po. Hindi ka pa nagpunta sa manggagamot, no? Hindi pa po. First time nyo lang. Pero pinahinihilot na yan. Hindi po. Hindi po ako nakakahilot. Ngayon, nawala na yung sakit. Gumang siya. Yun lang mapapayo ko sa'yo. Hindi ko tinanong na may bangkuhan ka, pero napasok ko agad ang utak ko. Pero tinanong kita kung meron ka talagang bangkuhan. Ang sagot mo, meron. Basta yung pag ganun, te, ha? May humawak sa likuran mo. Kung maalala mo, bigla kang kinalibutan nito para kang nilamig. Nandun yun sa araw na yun. Pero matagal na kasi. Matagal na po. Nagalit yung mga elemento. Pero okay na. Okay na. Salamat sa Panginoon Kristo. Thank you sa Diyos. Siyempre, magaling talaga ang Diyos na wala agad sakit mo, te. Ilan years mo na sakit dyan? Mga, ano na po, matagal na, mga 20 years na, lagi nangangawit yung likod ko. Tapos, pag magugo natutulog ako, magigising ako yung parang manhid po, maakyat dito. Bigla ako magigising. Salamat sa Diyos, 20 years mo. Thank you, Jesus. Salamat sa Panginoon Nazareno. Salamat po, thank you so much. Saan kayo ulit? Nueva Ecija. San Vicente kami yung Nueva Ecija. Salamat.